shopping. Bibili daw ng plancha. Kasama kong ating mister. Ngayon, nandito kami sa bus stop. Nag-aantay ng number 95 guys, yung bus. So, pupunta kami ng Carrefour. Malapit lang guys. So, guys, ayan. Waiting for the bus to go in. So, I'm gonna show you our way. Ayan guys. Let's go guys. Ayan na. Ayan na guys, ang aming sasakyan. Ito nang paparating. Ayan guys, ito na po ang bus. Ito na po, number 95. Ako. Hola. Hola. Ayan guys. Maglakad. Ayan, may bababa. Po guys, dito na kami sa Carrefour guys. So ito yung pwede kang maghugas dyan, magpalinis ng kotse dito. Ayan, dito na kami sa dito yung isang sasakyan van na nililinisan, hinuhugasan. Ayan po guys. Guys, let's go shopping. Window shopping lang guys. Ayan, gasolinahan dito guys.
na. Ayan guys. So, ito na ang Carrefour guys. Oh, nakikita ninyo yung karatulan ng Carrefour. Ayan siya guys. Carrefour. Ayan siya guys. Carrefour. Tapos dyan sa loob is kompleto. May damitan. Ayan yung Sprinter. Oh guys. May kainan din dyan sa loob guys. Yan, Sprinter. Yan. Hindi gaanong maraming tao. Marami rin guys, kaso. Ayan. Ayan, dito guys, may Sprinter. Ayan, Carrefour. Yan, lahat dito sa loob. May Burger King dito sa loob guys. Yan. Tara po. Tara sa loob guys. Hi. Magpasok. Yan. Shopping na dito guys. Yan guys. May Optico. Ayan ang Sprinter guys. Ayan ang mga tindahan ng mga alahas guys. Kompleto dito guys. Ayan. Kuha ka trolley, papanam. Ayan na guys. Oh. May malaking discount dito guys. And product descuentos. Maraming discount dito guys. So ayan, dito na yung Carrefour dito sa loob grocery. Shopping guys. Ayan na ang trolley. Ayan guys, ang trolley. Ayan. Iihi daw si asawa ko guys. So antayin ko pa siya. So yun. Ayan guys. Ayan. Dito is Grace Bar guys. Grace Bar. Magkapehan. Pwede ka na umorder na take away. Ayan guys. Ayan. Ito malaki dito sa loob ng Carrefour. May damit din dito. Lahat-lahat. So, ayan. Pasok na po tayo guys. Ayan guys. Pasok na po tayo. Shopping dito guys. Yung mga olive oil nila dito. Ayan guys. Ang bilis ng aking asawa. Ayan guys. Oh. Halaman nila guys. Oh, ang ganda. Ayan guys. Wow. Ito guys. Ayan, damit dito guys. Oh. Unang man no, pang kaagpiliti ko, tiplan siya lakay. Ayan guys. Ayan.
upuan ng mga baby sa kotse. So, dito guys, may mga kumot dito. Saka yung pang winter ito. So, mga plato. Ang isang set is €7.99. Oh, papanam. Di ba ko naman pangkag-piliti plancha? Ayan, pupunta po tayo guys sa may tindang plancha guys. Ayan guys. Ayan mga sapatos guys. Oh. Ayan guys. Mga damit. May €12 guys. Ay, tunay ba to? Ay, hindi. Plastic pala. Ito ang tunay. Guys. Ano yan? Karne. 9 something. 9.90 o €10. Beef steak. Mga beef steak nila guys. Oh, 9.90 ang isa. Ayan guys. Dito na kami sa may plancha. Oh, wow. Tingnan ko nga. Tapos, 100 met. Oo. Dapat ti among gamin nalaka. Dagito nga dagin di vapor. Worth of 200 plus. Oh, tingnan mo. Oh. Yung vapor na ganito guys. Oh, €249. Lahat kaya mahal oh. Sa trabaho daw niya guys. Kasi nasira yung plancha niya. Eto guys. 159 ang renta. Vapor din ito oh, lakay. So, ayan guys. Hanggang dito muna lang guys. So, kung bago pa kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe, the red button, para update kayo sa aking susunod na video. Bye guys! Salamat!